Kita niyo mo tarupa yung tarupa ka na eh. Press na press. Nice. Nya, di kayo makasaw. At tayo ko ititsura ya. Talaga na tayo ah! Ano yung boy? Ada talaga curang penyame. Friend, sidik kasaran. Tayo numart. May kamar to jikwa. Pangasinan. Bagsikapin nga ta. May kamang kan, tatao, awampay lang, malmalas. Sapo kagamin na bareng may salate kunta. Ay ayak mo mo. Nagsapol na kalatan sa tikot. Moriyutan, tanong ka. O masapulak eh. Moriyot na tan ah. Kasi pula mo bis friend. Muriyot mo ay. Muling ko man ni kuya, yun na kanila magmunadit yun. Ni madam. Oh, mabalik na jay. May gadoy papili, majay pa yun. Mati ka balinain. Oh, muriyot na ko ng di ajay. Sa bagay, mabalinlatan ako. Mga kanyak, di mabalinlatan. Kung sa bagay. Isa tayo kaya mo. Lakad naktulatan ang akot kanya na nalaling kan sa chicks eh. Tama sa bali mapanuno maun. Ang akot na biro ka nga sa balay, di natin tinuko mga akot nga mga kanya nga natin ako. So magsapol na lahat Ay, da! Lakot ti balot. Jay, Ta igigayad. kada maglalako balot Jay. Basta jay kantaw. Amo majayan. Ay, Jay ka? Tila daw isusukong kanya mo ito. Nag-choosy ka mo tayo. Yung kata jay. Nya, kaya mamaday. Magsapol na lahat sa balay nga moriyutan. Huwag lagi na moriyot mo. Hoy, natino ajay. Putaw pay. Magsikat na makaasawa kan. Datao awan latta. Sino nga tamang ngayat dita? Talatay, bang tayak mo latan. Nih. Kedua mo kita dua nga pangit. Nyo ko kanyo timanain. Nyo betul urayan yun. Kasawa ka mo to. Pangit, kasla ka lang gwapo. Inya nga rin iso tinakita ka niya yaw. Kuyaw ka mo tayo. Ano pa nung kita sa relaym, gwapo ka? Siguro ah. Siguro, pwede siguro na. Aminin ko na. Na, Wapo lang ba sa uri ba silang mo? ano ba sa extra? 1-4. Naguyaw kayo, kasla kayo lang gwapo. Papares tayo nga pangit. Kaya mga kanyay mo tao. Si kayo rin, ipayag mo nga pangit ka. Mati ah. Mati Gwapo mo- kanyay na duwa. Dua nga. Duwa kayo na yun. May raman na nga eh. May sumata best friend. Ate tinakuyaw na eh. Ang kadwatan to, sakti ray balbalisam. Tigkadwa ka lang tatika pa kay manayin. Pagkaskas-kastan nyo ya. Sumangpot ka lang, aguyaw ka pa eh. Pagbaga lang yung pudno amat, amin ng marab. Ha? Yeah, Kapayaan naman ko akong tuyan. bir-biro wag tikot tang magita kasi sige tinatalyaw ka. Sarding ka na, saw ka na saw. Itang iwat to, di sawa nga sa aw. Napinggan. Sarding kan. Sika tag sardeng, nyaw ka lang, nyaw. Sakting kayo man lang aduan. Yang harus taramitan tete, tangat lalatan. Kaya nagbay tungtungan mo ito, sumapaw ka, tapos ibaga ka pa nga pangit kami oh. Ay suma nga pangit kayo ah. Siya lang mo, tigwapot to. Makagwapo ka mo. Sino ba ka nagwapo ka? Speng. Di ba siya ito gwapo tayo? Madimit ah. Nalagip mo ito na ginom ta. Diba yung bagam siya latigwa pa oh. Ha? Ang damo yung mga itkis na itsura yung. Kita ang itsurahan ni George Snay. Naggalas! Uri si Kadimsi. Nagalangarin, tarupam. Kita niyo mo tarupa yung tarupa ka na eh. Press na press. Nice. Nya, di kayo makasaw. At tayo ko ititsura ya.
Talaga na tayo ah! Ano yung boy? Ada talaga curang kanyame. Ang nakakatawan. Bakit na marami yung kanya yung dinauras? Naguyong mahato yun. Tatay si kagkat katawa. Hindi kami magreklamo ha. Makapabad trip pa katawa yun eh. Patakataw mo di makakabadrive. Babrit kang tupay. Spelling yung mga rin pa brep. Spring mo ka ng babrit. Ibagam na takan niya nan. Sa balya na dyan spelling na kanya. Bad Brit lang, hindi pa mo spellingan. B-R-A-P-H-T. Ha? Madilat ta dyan. Spring, dalaling na. Taglit tataw. Pagbasahan na kayo kami ni atantula kami naglawlaw at ikukuhain niyo tata. Yung timatutunan niyo. Lawlawa. Sa? Isla ka lang mo nakalalayng mo. Kung spelling mo lang dyan bagam. Nakarati kayo tata. So kayo dinalugan talakain. Spring, patula mo. Kapay, mababasit ang kakanyak. Spring, kapispisa mo. Na, kingkinintang kalatan. Huwag na nyo lalatan ah. Best friend, Akam lakan. sige ito mo gawin best friend. Sige ito kuman na pantatayon. Best friend. Nating panak pa. Sige ito kuman. Paano ka pa yun? Ay, kaya na pamusugudan. Yung kaya ajay. Kaspang mo rupa natin. Sumaro na mo di kayo rumrumarin. Naggagalas kayo. Naungot mo lang kaya Majay. Saka, nakayaw mo lang kasla ni Sir Jack. Sino yung Sir Jack, best friend? Sir Jack, di mamaw. Ay vlogger nga dagulis ka sa nanay. Nalayang mo lang guyaw. Hindi ko rin kamamaw, sure damdamag kanyam. Sir Jack. Hindi pinabuhay aja ah. Buya ka mata ng mamaw mga dyan. Dati ko agulis na kasla. Kakakupa na ba yun? Kapro pa na? Ayun. Silat ta. Spring, dahil majan. Patalang merinda di pansita nun. Pipi ah. Kan? Hindi kami pagdalo sa atin. Nakinis eh. Una yung boy. Nagkinis mo't yung nagkintamati ka din naman. Pinagumgamin tamit ha. Ito ni, GR4 Extreme Degree Sir. Mahit nga pangikat ti ko ata. Ito mangkin nga grasa. Mabalay mo lang dilugan ko ha. Nagdalos ni. Maya nagsilingain. Nay, Mahit ah. Alam na nagdalos sa kadena na ni. may cut pa iso nay. Kulang ata, ibabad mo lang 3 minutes to 5 minutes. Sama ko kuskusin. May cut no kan. Alam ni, nagdalos ni. Nagtaros ka pa iso nay. Kapag kanino motor ato? Kanyak ah. Kaya motor mo ay. Pahatak ko na kung pagbayad ko. Sayang ay. Nagtaros mo na dating sukat mo. Di ba alay, basta tumaray. Sa bagay ha. Oh, nagkinis yun, nagsilingin na eh. Kung pa'y makita mo lang is nakadagrasa na ha. Kita man eh. Pagagatangan nga ikasta. Di TikTok, Lazada, Shopee, da. Mabalin ng gurdura may salang. Balay, basta pagbayad mo. Gurdura ito mga raw ta gamitin mo di ka dinak. GR4 degree sir. Oh, Kita mo na eh. Magmayat buya na yan. Dalos ni. nagkinis ka rin na eh.